Ayan, what's up dribblers at mga shooters? Kamusta? Kamusta po kayo? After 26 years, ito talaga yung pangarap ni Coach Tim Cohn. Ang gabayan, ang gilas Pilipinas, matapos niya pong nabuo ang Centennial Team noong 1998. At ano nga ba ang masasabi ni Coach Tim Cohn sa pagkawala ni Scottie Thompson sa naging kampanya ng gilas Pilipinas sa katatapos na Olympic qualifying Tournament. Yan po yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito. Matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating pong mga video. Sa wakas nga po ay nakapag-coach ng pambansang kupunan si Coach Tim Co na matagal na po niyang pinapangarap. 26 years po mula po ng mabuo ni Coach Tim Cohn at ginabayan po niya ang ating pong Centennial Team. Matapos nga po yan ay muli niyang ginabayan ang ating pong Gilas Pilipinas sa nakaraang Asian Game at ngayon sa katatapos na Olympic Qualifying Tournament ang ating pong Gilas Pilipinas na mayroon naman pong sapat na manlalaro, laki at bilis na kayang sumabay sa mga kupunan na pinakamahuhusay sa mundo. 26 years na nga po ang nakakalipas ng unang ibigay kay Coach Tim Cohn ang trabaho bilang head coach ng ating pambansang kupunan, Gilas Pilipinas at inipon niya po ang pinakamalalakas at pinakamahuhusay na manlalaro mula sa PBA upang bumuo ng isang matatag na kupunan na tinawag po niyang Centennial Team. Ilang buwan nga po bago ang 1998 Thailand-Bangkok Asian Game at ang mga napili po niyang manlalaro ay talaga namang may kakayanan na lumaban at masasabi talaga nating all-star selection at talagang gumugol po ng ilang buwan para sa pagsasanay at makabisa ang kanya pong pamosong triangle offense. Kasama nga po sa dalawa, kasama nga po ang dalawang manlalaro na pinakamahusay na point guard na sina Johnny Abaryentos at Olsen Rasela. Kasama rin po dyan sina shooting guard Kenneth Norendez at Berhel Menezes. At ang isa sa pinakamahusay na shooting guard no mga panahon yan, ito pong si Jojo Lastimosa at siyempre ang tinaguriang the trigger man Alan Kaedic. Na kahit nga po na 35 years old na nung nasabing panahon si Alan Kaedic, na lampas na kung masasabi natin sa kanyang prime. Pero may kakayanan pa rin umiskor at gumawa ng puntos at kasama din po dyan, mayroon naman siyang 7 1 na si AJ File. Kung, kung uh, height ang pag-uusapan at yung height ngayon mga shooters, hindi naman po yan nagkakalayo. Mayroon din po siyang 6 9 na si Marlo Aquino, 6 6 na si Jun Limpot, 6 5 na si Dennis Espino, 6 foot 4 na si Alvin Patrimonio. At kinuha din po niya dyan si Andy Sigel na may size na 6 foot 10 para kapalit naman ni Jeffrey Karyaso na inilagay sa reserve list. Ang nasabi pong kuponan na binuo ni Coach Tim Cohn ay nanalo sa Jones Cup pero nagkaproblema nga po pagdating ng Asian Game dahil kulang sa bilis ng galawan ang mga malalaking manlalaro at walang karanasan sa international competition. Yun ang problema nung panahong yun, mga shooters, hindi katulad ngayon. So patuloy lang po tayo. Kaya siya natalo sa Korea sa quarterfinals at sa Asian Game at sa China sa semifinals at makakontento nga po sila sa bronze medal matapos nga po, matapos nga po nilang manalo kontra naman sa Kazakhstan sa mga hindi po nakamasyadong nakakilala kay Coach Team Cohn. Ito po si Coach Team Cohn na isa po siyang American, ipinanganak po sa Amerika. Pero dito lumaki sa bansa dahil simula po nang siya ay 9 years old, dito na po siya sa Pilipinas na nirahan. At sa ngayon, isa na siya sa masasabi nating matagumpay na coach dito po sa ating bansa. Pero sa dami nga po ng kanya naging tagumpay, ang 1998 Centennial Team ang nagpaalala sa kanya na nagpapababa po sa kanyang coaching career. Mga, mga shooters, isipin po kasi natin yung, uh, yung binuo niya nung Centennial team, yung katulad nga po nung nakompleto, mayroon namang height, ang problema lang talaga doon ay eh, nagkulang sa bilis. No mga panahong yan, oo, may mga malalaking players po tayo, pero mabagal sila unlike po ngayon. Mayroon tayong 7 foot 3 na si Kai Soto, mas malaki at mas mabilis kaysa kay AJ Pyle. Mayroon po tayo ngayon Junmar Pahardo 6 foot 10, mas may galaw kaysa kay Marlo Aquino. AJ Edo, 6 foot 10, mas mabilis kesa kay Andy Siegel. Kaya kung titingnan po natin ang ating pong centennial team na binuon ni Coach Tim Cohn noong 1998 ay mas lamang sa bilis at laki at sa experience playing internationally. Ito pong ating kupunan ngayon. Kasi noong mga panahong yun mga shooters talagang wala silang uh, wala po silang experience internationally. Ngayon, nandiyan si Dwight Ramos, naglalaro sa Japan. Si AJ Edo, naglalaro sa Japan. Si Kai Soto na nanggaling sa NBA D-League. Si, si Kai Soto nanggaling sa, sa Australia at ngayon naglalaro din sa Japan. So, napakarami po nilang international competition na talaga namang pinagdaanan. Eh, yung po nakaraang Uh, kumpara po doon sa nakaraang Centennial team. eto naman po masasabi ni Coach Tim Cohn sa pagkawalan ni Scotty Thompson. Sa kabila nga po ng impresibong performance sa katatapos na Olympic qualifying tournament dyan po sa Riga, Latvia. Inamin nga po ni Coach Tim Cohn na namiss talaga ng Gilas, Pilipinas ang serbisyo ng isang Scotty Thompson na kailangan ng kanyang present bilang point guard. Hindi nga po nakasama ang nasabing manlalaro sa na, na, may irumpong iniindang back injury. Narito po si Coach Tim Cohn sa ulat ni Ruben Terado sa spin.ph. Sinabi ko na ito bago kami nagsimula ng OQT. Bago magsimula ng OQT, alam ng lahat kung gaano ako personal at mga coaching staff ay umaasa kay Scottie Thompson. Lahat ay binuo sa pamamagitan niya. Malaking kawalan siya para sa gilas. Ayon po mismo yan kay coach Tim Cone malaking kawalan si Scottie Thompson sa Gilas kaya pinalitan po siya at paglaruin si Dwight Ramos bilang point guard pero hindi naman po talaga yan ay ang uh, laro ni Dwight Ramos sobrang gamay po ni Dwight Ramos dahil alam naman natin shooting guard po talaga ang kayang laruin at ang kanya pong natural position ito pong si Dwight Ramos narito po ang, ang uh, pagpapatuloy o dagdag na pahayag ni coach Tim Cone sa ulat pa din po ni ng spin.ph. Kinakailangan namin ilipat ang mga malalaro sa iba't ibang posisyon. Lalo na si Dwight Ramos. Sa tingin ko, mas makakabuti sa amin kung nasa natural position siya. Ang galing niya, mahusay siya. Pero kung susukatin natin, 1 to 10, siya ay 10 sa kanyang natural position. 8 naman sa hindi komportable position. posisyon. Yun po yung mga shooters. No? Kung baga, ginawa niyang point guard si Dwight Ramos na hindi naman talaga natural point guard since si Scotty Thompson nga yung kanyang point guard dyan. Pero masasabi po ni Coach Tim Cohn, 8 lang ang kayang ibigay ni Dwight Ramos bilang point guard. Kung, kung sa position mga shooters, kung nandyan si Scotty Thompson, mapapagaan sana ni Scotty yun ang kanya pong trabaho. Mapapagaan sana yung trabaho ni Dwight Ramos kung nandyan po si Scotty. Kung magkakasama si na Dwight Ramos at si Thompson sa loob po ng court. Sa ngayon, nga mga shooters ay wala pa pong alam si Coach Tim Cohn sa lagay ng injury ni Scotty Thompson kung makakasama na ba nila ito sa kampanya ng Barangay Hinebra sa pagbubukas ng import conference. Narito po ang huling bahagi ng pahayag ni Coach Tim Cohn sa ulat pa din Roventerado ng Spin.ph. Hindi talaga namin alam. Hindi talaga namin alam kung nasaan si Scotty Thompson sa puntong ito. Hindi pa siya magaling Bago kami umalis papunta ng Inspire Sports Academy para sa training camp, nahihirapan siyang tumayo at maglakad. Hindi pa namin alam kung saan siya sa puntong ito. Kakausapin ko siya sa mga susunod na araw para alamin ang kanyang kalagayan. Sa ngayon, wala pang update si, Scott, si Coach Tim Cohn patungkol sa lagay ng injury ni Scotty Thompson. And hopefully mga shooters, sumaasa tayo na sa lalong madaling panahon ay gumaling ang injury ni Scotty Thompson dahil alam naman natin kailangan kailangan siya ni Coach Tim Cohn dito sa kampanya nila sa papalapit na pagbubukas naman ng import conference ng PBA at syempre asahan natin sana makita natin si Scotty Thompson pagdating naman po yan ng PIBA o ng second window ng PIBA qualifier dito sa November po yan hopefully makompleto na ang ating gilas Pilipinas pagdating po ng mga oras niya. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Iingat and God bless everyone. Adjourn, Laban Pilipinas, Puso.